What's up guys? Ngayon guys ay may share na naman ako sa inyo guys. Payag kayo guys, bagyan kayo 10M. Lilimasin yung dagat gamit ang dila. Ayan guys oh, yung dagat. Lilimasin nyo lang yung dagat, bibigyan kayo ng 10M. Pero gamit dila. Ayan oh. Limasin yung dagat gamit dila 10M. Ayan o. Magiging milyonaryo na kayo nung guys. Lilimasin yung dagat gamit dila. Ayan o. Milyonaryo na yung guys. 10M. Ayun guys, thank you for watching and God bless you all sa ating lahat.